puti ikaw. Tamis ini siya mapad. Kung sa ito kaon. Ako na ilitso niya man siya imo ano ng tabliya. Nya. Kung siya nahimuon sa niya siya ng chocolate. Mo nang mahal kayong chocolate mo para kay tagsa na lang kayo ang tanom ani. Mayong adlaw kanato tanan. Ug welcome back sa atong channel. So karon mga par na ko ipakita ninyo kaning ato ning kaunon ang ganing kakao. Ang atong wala makailan ang ganing kakao mga par. Humahinog na siya gahi gyapon kayo dili kaya sa mga prutas niya kanang humahinog siya malata dayon so kaning kakao puting gahi mura sa kanang hilaw kayo bagsi kayo pero hinog na niya pero sa katong wala kibaw ang kaning kakao mga par mao ni siya ang himuon og kanang chocolate mga kanang matabliya kanang sikwate mao ni siya mga par. Ang litso ani niya mo'y gabiton ibuhat sa init niya sungagon mo pagaling so mao na siya ang tabliya palit nato sa mga merkado kaya itong tablihan mo pa kung tanawon na to kung daghan ba siya og litso. So duha sa klase mo pa ang usa medyo kanang dili siya orange sa hilaw man siya kay violet siya ang panit niya o mahinog siya mo siya yellow ang kani kasama pa green siya niya dua sa klase tapos istingan ang bukod kung kinahanglan mo gamit o kutsilyo gahi niya mapa dili man niya pareha sa uban nga mga prutas nga humo kayo kani siya kinahanglan gyud siya kutsilyo para maablihan niyo kung ano kami isa makan puti ikaw tamis ini siya makan kung sa ito kaon ako na ilitso niya man siya imo ano ng tabliya nya kung siya nahimuon sa niya siya ng chocolate mo nang mahal kayong chocolate mo para kay tagsa na lang kayo ang tanom ani. Tamis siya mapad. Mo na idagwa siyang liso. Mura siya kuan di mo sa liso sa kuan kanang rambutan. Kaligdan sa una kung nakalay bihis. Tamis siya mura siya ng ang lasa niya ng mura siya o ng hindi ba? Pero ang uban na ni ang mamawin mo nagpapit na nila pa so ni siya kanang meat ya muton para kanang makuha niya kaning maputi niya ba kaning maputi niya mo siya kanang tamis kayo. Kan kani siya kanang mahal kani siya ito akibaw play presyo ni ang kilo sa liso ani 500 ang kilo sa liso ani
Mong mahal man kayo ni siya. Mo chocolate mong mahal kayo. Mahal ka dito, kain sa... Kusukalin kita? Kusukalin kita? Kinahanglan ni siya ng gusto ni siya need mapar para matangtang niya maglamog siya ba. Kapag pa yung maglamog siya kasi mo siya tambay gayo. Pero need man siya nga kwaon kaya para dali siya mauga. Ah. Nga kini usa mo para tong testingan og abli atong bukon ang usa kong usay sistema niya sila kung hinog na ba siya or hilaw ba. Mag-abli gani murag mag-abli og ng kawa kinahanglan mo gamitan gyud ang kutsilyo. Dads, magumpa ka tong... Oh, Ano na ginawa mo, maskara? Pagkiti mo ng maskara. miyagnaw nga ni bro. Manakit man itong babog ng kinuan sa ni manakit sa itong babaw ng ng sinupsop ni bagi. Orang pagkaon ng kunan rambutan. Salad ko sa Lahi siya glasa mga pati. Lahi siya klase. Tao niya yung panit niya lahi klase yan ni yellow. Nung lahi siya glasa kaysa yellow. Mas tampis ang buwan. Mas tampis ang yellow. Kamay kasi ito nga produkhan kasi ng unod sa ilaw. Ang tulo ka buka ni or upat. Kung mahipos ang yung liso, maabot na mga sa kilo. Mga sa kilo kay 500. Kita po tao ka ng kitaon sa kakao kay mahal man ang kilo ano niya. Ya, dire nang kuto ba tong video kay taas naman kayo ni. Mudaghan kayo salamat sa inyong pagsunod akong mga video nga para ma-update mo sa atong mga i-upload nga mga video. Paliho kung subscribe sa akong channel. Salamat.